mga prekoy? So, bulugan na naman ulit mga prekoy. Nandito na naman tayo sa panibago nating video mga prekoy. So, yung mga prekoy, gagawa tayo ngayon ng ng maliit na lamisa. Gawa po ng kahoy at saka tiles. So, samahan ako mga prekoy. Umpisa na natin gawin yung lamisa na gagawin ko. Ipapakita ko sa inyo mga prekoy. I-share ko kung paano ako gagawa ng lamisa na maliit. Gawa po ng tiles na 40 by 40 at saka mga kahoy na gawa po ng 1 by 1 at saka 2 by 2. So, samahan niyo ako mga prekoy, tara. Gamitin natin ang tiles na 40 by 40 at saka yung mga kahoy na yan 1 by 1 at saka 4 by 2. Yan po. At saka gagawin natin mga prekoy, ito na yun. Gamit natin metrosan, lapis at saka eskwala. Saka ito ito yung gamit natin mga prekoy. So, ngayon mga prekoy, umpisahan na natin.
minutes later. Several months later. Yan, tapos na po yung trabaho natin. So, ito na po yung center table copy. Para kung gusto mag-copy, so ito na siya. Ang gawa natin, itong one by one. Ito, one by one. Tsaka, ito gamit natin. Ito. Tsaka itong tiles. So, napakasimple lang po. Yung mga rita-ritaso po ng mga kahoy na hindi na ginagamit, huwag nyo sayangin dahil pwede natin gamitin para gawing lamisa o kaya mga upuan. So, thank you so much mga pre-koy. So, kita-kita na lang tayo mga pre-koy sa sunod natin mga video mga pre. Boylo ka. Oh my God! Wow! Coffee table, kumbaga parang center table. So, ito na yung ginalabas nila guys. So, yan. Gamit natin tiles. Ito. So, ano siya?